Itong mga panahong ito, kasalukuyan akong nagtatrabaho sa isang kumpanya sa Maynila. Hindi pa kami nagkakakilala ng misis kong nasa probinsya noong mga panahong ito. Si Isang ay kaibigan ng asawa ko maging ang mga kapatid nito na sina Ate Sami at Kuya Eric. Hindi nila mga tunay na pangalan. Nanggaling ang mga ito sa isang may kayang pamilya doon sa kanilang probinsya. Siya nga pala, si Isang ay isang batang merong kapansanang kung tawagin ay autism. Yung tipong isip bata pa rin kahit nasa wastong gulang na. Apektado pati ang pananalita nito at pag-iisip na animoy bata talaga ang kaharap mo kapag kausap mo ito. Nung mga panahong yon, si Isang ay nasa edad 19 na taong gulang kung hindi ako nagkakamali. Ang kanyang nakagawian sa bawat araw ay mamasyal kung saan-saan. Ang madalas nitong pinupuntahan ay mall at sa bahay ng tita niya lang. Pinupuntahan din ito ang misis ko sa probinsya paminsan-minsan, gawa ng malapit lang naman ito sa Maynila. Sumasama rin itong si Isang sa karinderya kung saan nagtatrabaho ang kanyang kapatid na si Sami. Wala namang problema yon para sa kanyang kapatid. Gawa ng matalik din itong kaibigan ang may-ari ng karinderyang yon na si Dors. Si Dors ay nag-iisang anak ng mayamang mag-asawa na taga Cavite. Dahil sa nag-iisang anak lamang ito, ay naging malapit ito sa pamilya ni Isang. Hindi naglaon ay tinuring na rin nila itong parang kapatid dahil sa kabaitan na ipinapakita nito sa kanila. Lahat ng luho ni Isang ay ibinibigay ni Dors sa kadahilanang wala itong kapatid at dahil na rin sa kapansanan nitong si Isang. Inaalagaan niya ito at itinuturing na rin na kanyang bunsong kapatid. Kahit may kapansanan si Isang ay hindi ito naging pabigat sa kanyang pamilya. Bagkus ay naging stress reliever pa nila ito dahil sa nakakatuwang karakter nito sa kanilang tahanan. Ang isang karakter pala ni Isang ay kapag nagagalit siya, ibinabato niya ang kung anumang mahawakan niyang gamit, kahit mamahalin o ordinaryong gamit yon ay wala itong pakialam. Isang araw, habang papauwi ako galing trabaho, ay nagkausap kami ni Isang sa pamamagitan ng pagte-text. Kapag kasi nababagot yon, ay itinetext kaming lahat na siyang naging parte na rin ng kanyang gawain sa bawat araw na dumaraan. Nagkataon din noong mga oras na yon na ako ang unang nakasagot sa kanyang mensahe. Kaya ang nangyari ay naging tuloy-tuloy ang kwentuhan namin habang ako ay bumabiyahe. At dito na mag-uumpisa ang nakakatakot na mga pangyayari. Habang kausap ko siya, ay meron siyang sinasabi sa akin na hindi ko maintindihan. Dito ko napansin ang isang karakter ni Isang na sa bawat pagsasalita niya ay merong katagang "mi". "Kuya, yung bata po, nikukulit niya po ko eh." Mensahe ni Isang. Matapos kong mabasa ang mensahe nito, ay napaisip ako gawa ng walang mga pamilya o asawa ang mga kapatid nito. At wala din itong kamag-anak o kalaro na bata. Ha? Sinong bata? Gulat na tanong ko rito. "Ito po sa kwarto ko. Nihaharang niya yung pinto po. Niayaw niya ako ni palabas po. Nigugutom na po ako." Sagot ni Isang. "Sino ba yan? At bakit kanya hinaharangan?" Tanong ko ulit dito. "Niewan ko po sa kanya. Nipilit niya ako ni kain yung pagkain na bigay eh. Tapos po, nihila niya ako. Nisasama daw po ako sa bahay niya po." Sagot naman ito sa akin. Dahil nga sa merong kapansanan ng batang yon, ay palagi itong pinagbibilinan na wag kukunin ang anumang bagay na ibibigay sa kanya, lalong-lalo na kung hindi niya ito kakilala.
Napapaisip na ako noong mga panahong yon kung bakit gano'n na lamang siya kulitin ng batang sinasabi niya. Dahil sa nag-aalala na ako para kay Isang, ay nagtanong pa ako roon upang mas lalo kong makilala ang batang kanyang kasama. Isang, ano bang itsura ng bata na yan? Tanong ko rito. Ni Pogi po nung una, tapos ni Pangit kapag nigagalit siya. Sagot naman ito sa akin. Talagang papangit yan kasi galit. Parang si Ate Sami mo. Pabirong sagot ko naman sa kanya. Ni Pangit siya pag nigagalit. Ni haba po tenga niya tsaka po nitakot ako sa mukha niya. Mumu po. Sagot nito. Nang mabasa ko ang mensahe sa akin ni Isang, ay doon ako napamura at naging tensyonado. Kaya muli ko siyang tinanong ng, "Ha? Paano ba siya pumasok sa kwarto mo? At anong mga binigay niya sa'yo?" Ni Magic po. Ni tagos sa pader tapos po ni merong maraming diamonds tsaka pagkain. Ni sabi ko po sa kanya ni bawal ako kumain eh. Ayun, ni galit siya. Niharang niya po pinto tsaka siya naging mumu. Sagot nito sa akin. Matapos kong mabasa ang mga mensahe ni Isang, ay dali-dali akong humanap ng masasakyang taxi upang mapuntahan ko sina Dors at Samil dahil sa malapit lang din ako sa kanilang restaurant. Ang tanging kasama lang kasi ni Isang noong mga panahong yon ay ang kanyang ina. Wala na kasi silang kasambahay, gawa nang namatay ito sa hindi malamang dahilan. Maisingit ko lang, bago pa man maganap ang pangyayaring ito, ay merong iniabot ang yaya ni Isang sa kanya na isang bagay na nakabalot sa telang pula. Ang bili ng katulong nila Isang sa kanya ay, kahit na anong mangyari Isang, wag na wag mo itong aalisin sa iyong bulsa upang hindi ka malapitan ng mga mumu. Lagi namang sumusunod itong si Isang sa lahat ng bilin sa kanya, kaya magmula noon ay palagi niya nang daladala ang pangontrang yon. Kung hindi ninyo na itatanong, ang yaya ni Isang ay Bisaya, kaya naman normal na sa mga katulad niyang medium ang mga ganoong uri ng pangontra. May lahi din palang manggagamot ang yaya ni Isang noong mga panahong yon. Balik tayo sa kwento. Habang nasa taxi ako, tinatawagan ko na si Tita Lina, yung nanay ni Isang, para sabihin kung ano na ang nangyayari sa bata. Kahit anong pagtawag ko sa telepono ng nanay ni Isang ay walang sumasagot, hanggang sa meron akong nabasang isang mensahe na galing sa nanay nito. "Akin siya. Hindi ka mananalo sa akin." Bigla akong binalot ng takot at tila ba huminto ang aking mundo nang nabasa ko ang mensaheng yon. Dali-dali kong tinawagan si Isang upang maturuan ko siya ng dapat niyang gawin. Pero sa kasamaang palad ay hindi ko na ito makontak. Wala akong magagawa nung mga oras na yon kung hindi ang magpadala na lamang ng mensahe upang sakaling makita niya yon ay kanyang mababasa. Pinadalhan ko siya ng mga dasal upang hindi siya malapitan ng mga elemento na nasa kabilang dimensyon. Ilang minuto pa ang lumipas, ay biglang may natanggap na naman akong mensahe mula sa nilalang. "Hindi ka mananalo sa akin. Kukunin ko siya." Nang mabasa ko ang mensaheng yon, ay doon ako kinilabutan ng husto na halos manginig na ang buong katawan ko dahil sa takot. Hindi ko na alam ang gagawin ko kung hindi ang magdasal ng taimtim para sa kaligtasan ni Isang. Pagdating ko sa restaurant ay agad ko namang ipinagsabi kina Dors at Sami ang nangyayari. Doon ay ipinakita ko sa kanila ang mga mensaheng aking natanggap galing kay Isang. Noong una ay hindi pa naniniwala ang mga ito hanggang sa nakatanggap ng tawag si Sami.
Pagkasagot dito ni Sammy ay biglang nagsilakihan ang kanyang mga mata at para bang galit ito na hindi maintindihan. "Uy Sammy, yung kapatid mo nagwawala. Nagbabasag ng mga gamit nyo. Yung mama mo iyak na ng iyak. Hindi naman kasi makakapasok ng bahay nyo kasi nakalaki." Wika ng kanilang kapitbahay. Matapos marinig ito ni Sammy ay dali-dali silang nagdesisyon. Iniwan nila ang restaurant sa kanilang mga katrabaho at wala siyang sinayang na oras upang makauwi ng maaga. Habang papunta na kami sa bahay upang alamin ang mga pangyayari, ay sinubukan ko uling i-text si Isang upang makapagbigay ng impormasyon tungkol sa nangyayari roon. Awa naman ng Diyos ay sumagot si Isang sa mensaheng ipinadala ko. Kuya, yung batang Mumu po, nibabasag niya po yung gamit namin sa kusina. Nitawag ako si Mami po pero hindi nasagot eh. Nipapaiyak na po ako dito. Nikuha ko po yung bigay ni Yaya. Ni ayaw ni buksan yung pinto po. Wika ni Isang. Nang mabasa ko ang mensaheng ito, ay dito na sumagi sa isip ko yung bigay ng yaya ni Isang na pangontra sa mga elemento, engkanto, maligno, o kung anumang uri ng nilalang na hindi sakop ng mundo ng mga tao. Kaya pala ayaw mabuksan ang pintong yun, gawa ng ayaw ng nilalang na makuha ni Isang ang pangontrang ibinigay sa kanya ng yaya nito. Maaari kasing hindi na muling makalapit ang nilalang na yon kung sakaling magkakaroon ng pagkakataon si Isang na mahawakan ang pangontrang yon. "Walang duda, duwende tong kalaban natin," wika ko sa aking kasama. Agara naman ang ginawa naming desisyon na humanap ng isang taong maraming alam sa mga kakaibang pangyayari. Kilala natin ito sa tawag na paranormal expert. Nagtanong-tanong na kami sa aming mga kakilala at kaibigan kung meron silang kilalang psychic. Dahil na rin sa dami ng koneksyon ni Dors, ay nairekomenda niya kami kay SG. Initial na lang ang sasabihin ko sa kadahilanang ayaw nitong banggitin ng buo ang kanyang pangalan. Nang makatungo na kami roon ay doon ipinaliwanag namin ang lahat ng nangyayari kay Isang. Nang marinig na ito ng eksperto ay hindi na yon nagdalawang isip na tumulong. Agad-agad din naman kaming sinamahan ito patungong Caloocan. Magbabandang 10:00 na ng gabi nung makarating kami sa bahay nila Isang. Tahimik na noong mga panahong yon, ngunit napakainit sa buong paligid na animoy parang merong nangyayaring sunog. Paglapit namin sa pinto, ay biglang nagsunod-sunod ang pagbasag ng mga babasaging gamit sa loob ng bahay. Inawat kami ni SG upang hindi kami makapasok sa bahay na yon, gawa ng hindi pa namin alam kung ano ang maaaring mangyari kung magtatangka kaming pumasok roon. Nag-orasyon itong kasama ng mga staff niya upang humingi ng proteksyon at gabay bago pumasok ng bahay. Matapos nilang mag-orasyon, ay dahan-dahan silang pumasok ng bahay habang nag-oobserba. Makalipas ang ilang minuto ay isa-isa nilang inilalabas ang lahat ng mga mababasag na gamit, kagaya ng TV, lamesa na gawa sa salamin, at iba pa na maaaring ikasugat o makasakit sa kanila. "Bakit niyo po nilalabas yung mga gamit?" tanong namin. "Agresibo ang nilalang na ito. Siya ang nagbabasag ng mga gamit dito sa bahay," wika ng isa na kasama ni SG. 11:30 na nung gabi nung mga oras na yon, nag-umpisa nang makipag-usap ang mga nasa loob ng bahay na sina SG, 3 staff niya, si Tita Lynn at si Isang. Tumagal hanggang 3:00 ng madaling araw ang ginagawang pakikipag-usap ng mga yon sa nilalang. Hanggang sa dumating ang oras na nagsilabasa na ang mga ito ng bahay. Kalmado lang ang mga yon habang naglalakad. Nagwika naman ang isa roon na ipasok na ang mga inilabas na mga gamit at doon na mag-usap sa loob gawa ng bawal pag-usapan ang mga ganoong uri ng bagay sa labas ng bahay. Matapos maiayos ang lahat ng gamit, ay pinulong kaming lahat ni SG at doon ay pinaliwanag niya ang buong nangyari.
prinsipe ng mga duwende ang gustong kumuha sa kapatid ninyo. Matagal na niya na itong nilalaro simula nung bata pa itong si Isang. Dahil sa hindi makuha nito ang gusto niya sa kapatid nyo, ay nagalit ito at pinagbababasag ang mga gamit nyo. Siya rin ang pumatay sa yaya ninyo. Wika ni SG. Lahat kami ay nagkatinginan habang gulat na gulat sa kadahilanang hindi kami gaanong makapaniwala sa mga katagang binitawan ni SG. Kaya pala namatay ang yaya ni Isang ay dahil sa pangontrang ibinigay nito sa bata. Alam kasi ng yaya nila na merong isang nilalang ang nagpaparamdam sa kanilang tahanan. Kaya din hindi nagagawang sakta ng nilalang na yon si Isang, gawa ng palagi nitong dala ang pangontrang bigay sa kanya ng kanyang yaya. Marahil ay nag-iisip kayo kung paano napatay ng duwende ang katulong ni Isang. Ayon kay SG, na nagawang mapatay ng duwende ang yaya ni Isang dahil sa ibinigay nitong pangontra sa bata. Maaari kasing nag-iisang pangontra lang yon at naiwang walang depensa ang katulong nila na siyang ikinasanhi ng pagkamatay nito. Iyak ng iyak si Tita Lynn dahil sa takot at sa mga nasaksihan nito noong mismong gabing yon. Umiiyak ito habang mahigpit ang pagkakayakap kay Isang. Kaya pala walang sumasagot sa mga text at tawag namin kanina dahil sa hinarang pala ng duwendeng yon ang komunikasyon namin. Ayon kay Tita Lynn, nasa loob siya ng kanilang silid habang nagtutupi ng gamit nang maganap ang pagbabasag ng kanilang gamit ng nilalang na yon. Akala din ni Tita Lynn noong mga panahong yon na inaatake lang si Isang ng kanyang sakit kaya ito nagbabasag ng gamit. Pero ang hindi niya alam ay duwende na pala ang nasa likod ng mga pangyayaring yon. Meron pa po tong kasunod, pinuno. Doon din ay pinaliwanag ni SG kung bakit gustong kunin ng duwende si Isang at dalhin sa mundong kanilang tinitirhan. Habang nag-uusap si SG, ay gumagawa na ito ng ritual upang papasukin ang duwendeng yon sa isa sa mga staff nito. Matapos makapasok ng duwende, ay agad naman itong tinanong ni SG. Bakit mo ginagambala ang tao sa pamamahay na to? Kaharian ko to. Bago pa man din sila dumating sa bahay na to, ay nandito na kami. Simula pa noong isinilang ang batang yan ay binabantayan ko na siya. Gusto ko siya. Akin siya. At dadalhin ko siya sa kaharian ko. Wika ng duwende. Hindi maaari yun. Dahil tao siya at duwende ka. Hindi ka rin nakikita ng ibang tao sa bahay na ito. Pumatay ka pa ng tao. Bakit mo pinatay ang yaya ni Isang? Wika at tanong dito ni SG. Dahil sa kalaban ko siya. Ayaw niya ako na lumapit sa batang yan. Hinaharangan niya ako kaya ko siya pinatay. Sagot naman ng duwende. Nang marinig ito ni Sammy ay doon napahagulgul ito ng iyak. Lahat kami ay natahimik habang nilalahad ni SG ang mga pinag-usapan nila ng nilalang. Ang hinihinging kapalit ng duwende para hindi na ito gumambala ay mag-alay ng prutas sa likod ng kanilang bahay na kung saan merong nakatayong puno ng kaimito sa mismong tapat ng kwarto ni Isang. Maliban pa dyan ay kailangan din nilang mag-alay ng isang buong buhay na biik sa araw ng Sabado kung saan ay iaalay nila ito sa isang tabi ng batis sa isang lugar na binanggit ng duwende. Hindi pwedeng sabihin kung saan ang eksaktong lugar na yon ayon kay SG. Nang mga oras na yon ay napagpasyahan ng buong mag-anak na sa bahay na muna si Dors magpapalipas ng gabi. Nasa Pasay yon at hindi naman gaanong kalayuan. Dahil sa takot na rin ay wala silang pagpipilian noong mismong araw na yon. Lumipas ang gabi at nagsiuwian na ang mga ito kasabay ni SG. Balot na balot pa rin ng takot ang lahat at wala ni isang nag-uusap sa bawat isa sa kanila.
Dala rin ng puyat ay nakitulog na rin ako sa kanila. Sa Fairview pa kasi ako uuwi at hindi ko na rin kayang bumiyahe noong mga oras na yon dahil sa sobrang antok. Pagdating namin sa Pasay ay nagsihandaan ang lahat para magpahinga. Halos 4:30 na ng umaga pagdating namin sa bahay ni Dors. Pagpasok namin sa bahay ay agad namang umiyak si Isang na parang takot na takot. Tinanong ko siya kung bakit pero ang ginawa lang nito ay meron itong itinuro sa akin doon sa bandang pintuan. Agad akong napalingon at nang makita ko ang itinuturo ni Isang ay biglang nagsiangatan ang mga balahibo ko sa katawan. Yung duwende ay sumunod sa amin. Ngunit hanggang sa tapat lang siya ng pinto. Hindi yun gumagalaw at nakamasid lang ito kay Isang. Marahil ay hindi pa naisasagawa ang kasunduan ng pag-aalay ng prutas at biik upang tigilan na siya nito kaya yun sumunod. Pinilit na lang namin na maging matapang sa kabila ng takot. Nakiusap kami na wag na niya kaming gambalain dahil gagawin naman namin ang lahat ng nais nito pagdating ng dapit hapon. Pinagbigyan naman kami at sa isang iglap lang ay naglaho na ito ng tuluyan. Kinahapunan, naghanda na kami upang mamili ng mga prutas na ihahandog sa ilalim ng puno sa likod ng bahay nila Isang. 6:00 na ng gabi nang inalaya namin ito ng mga prutas. Hindi ko rin nagawang makapasok ng mga oras na yon sa aking trabaho dahil na rin sa nangyari. Nagpaalam na lamang ako sa aming opisina na masama ang aking pakiramdam noong mga panahong yon. Wala na din kasi akong pagpipilian, gawa ng wala na akong dalang damit tapos puyat pa ako. Sumapit ang araw ng Sabado at namili na nga kami ng mga pagkain. Napabili na rin ako ng mga damit na isusuot ko noong mga araw na yon dahil sa wala na talaga akong mahiraman ng damit doon. Tumungo din kami sa Cavite upang maghanap ng biik na mabibili para sa gagawing alay. Sumapit ang 1:00 ay nagpasya na kaming hanapin yung lugar na sinasabi ng duwende. Lahat kami ay walang alam kung saan lugar ang tinutukoy ng nilalang na yon. Maging ang driver ni Dors ay wala din alam sa lugar na pupuntahan namin. Nung wala na talaga kaming pagpipilian, ay hinanap na namin ito sa Google Map upang malaman namin ang eksaktong lokasyon nito at ang daan dito upang madali namin itong mapuntahan. Ilang oras pang paglalakbay at nakalabas na kami ng Kamaynilaan. Magmula nang makalabas kami ng Maynila ay biglang nag-iba ang aking pakiramdam. Tila ba merong kaming ibang kasama sa van na sinasakyan namin. Pinapakiramdaman ko ito at dito ko napagtanto na sinusundan pala kami ng duwende upang maituro nito ang tamang daan. Minanipula niya ang driver nang sa ganon ay mabilis niyang matutunton ang eksaktong lugar. Nasa likuran naman namin yung jeep na nagdadala ng biik na aming iaalay. Pagdating namin sa mismong lugar ay hindi namin sukat akalain kung paano namin natuntun ito. Tila ba merong nangyari na hindi namin maipaliwanag habang kami ay bumabiyahe. Liblib ang lugar na yon na napakaraming nagsisilakihang puno ng akasya at mga kawayan. Meron din itong maliit na batis. Pagkababa namin ay hindi namin alam kung saan kami maglalagay ng alay para sa duwende. Hanggang sa may nakita kaming isang puno di kalayuan sa kinatatayuan namin. Sa paanan ng punong yon ay merong batis. Pinuntahan namin ito at paglapit namin dito ay para bang nakaramdam kami ng hiwaga sa punong yon. Nakausli ang isang parte ng malaking ugat nito na tila ba doon ang lagayan ng kung anumang pag-aalay na gagawin ng tao.
Agad naman naming itinali ang biik dito at dito na kami nag-alay ng dasal. Kasabay ng pagdarasal namin ay ang pakikiusap sa mga nilalang na yon na sana ay tuluyan ng lubayan si Isang. Ang naiwan sa sasakyan ay sina Isang, Sammy, yung driver ng jeep, at ang kasama ng driver ni Dors na si John. Tapos ako at si Tita Lynn. Sa paanan lang nito ang batis. Pinuntahan namin ito at paglapit namin dito parang napakahiwaga ng puno na ito. Heto na po ang alay namin sa inyo. Naway maging tahimik na po kayo at huwag na kaming gagambalain, lalo na ang anak ko. Salamat po. Wika ni Tita Lynn. Matapos nitong makapagdasal ay parabang nagkataon ang oras noong mga panahong yon. Magbabandang 3:00 kasi noon nang napagpasyahan na namin na lisanin ang lugar na yon. Huwag na kayong lumingon pabalik ha. Diretso lang ang lakad papunta sa sasakyan. Wika ko sa aking mga kasama. Kaya ko naman sinabi ang mga katagang yon dahil sa sinunod ko lamang ang bulong sa akin ng duwende. Kung di nyo kasi na itatanong, bukas din ang aking ikatlong mata, kaya nagagawa kong makipag-usap at makakita ng mga nilalang na hindi kayang silayan ng mga ordinaryong mata ng tao. Naging ligtas naman ang aming paglalakbay, nadala ang pagtataka kung paano namin narating at iniwan ang lugar na yon na parabang sa isang panaginip lamang nangyari. May portal ba kaming pinasukan papunta sa lugar na yon? Naglalarong tanong sa aking isipan. Kinagabihan, tahimik na ang lahat. Walang pagpapakitang naganap. At kaming mga lalaki ay nagpasyang mag-inuman na lamang upang kahit papaano ay mawala ang stress namin dahil sa mga pangyayaring yon. Minabuti ko na rin na doon ulit magpalipas ng buong linggo dahil sa Pasay lang ito at medyo malapit na din sa aming opisina. Masyadong malayo kasi para sa akin kung uuwi pa ako ng Fairview. Hassle na, lalo traffic kapag Lunes. Lumipas ang mga araw at wala nang naganap na pagpaparamdam kay Isang. Dahil sa trauma na natamo ng buong pamilya, ay minabuti na lamang ng mga ito na ibenta ang mismong bahay nila sa Caloocan at di kalaunay nakalipat na sila sa Pasig kasama ang mga kapatid ni Tita Lynn. Naikwento rin ito ni Tita Lynn sa kanyang asawa at maging yon ay natakot din para sa kanyang pamilya kaya napapayag nila itong lumipat ng tirahan. Ang asawa pala ni Tita Lynn ay isang real estate broker. Madalas wala ito sa kanilang bahay, gawa ng marami itong transaksyon sa iba't ibang lugar. Sumapit ang taong 2013. Sa panahong ito ay naging abala ang lahat sa kanya-kanyang buhay. Halos sabay-sabay din naman ang kasalan na naganap sa aming magkakaibigan. Ako, si Eric, at sa sumunod na taon ay si Sammy. Makalipas ang ilang taon, si Dors naman ay nanirahan na sa ibang bansa kasama si Isang. Doon rin na ipagamot si Isang at di kalaunay naging mabuti na ang lagay nito. Naging maayos na ang pananalita nito at naging matured na rin itong mag-isip gaya ng normal na tao. Paminsan-minsan ay umuuwi ang mga ito para bumisita. Naging normal na ulit ang buhay nilang lahat matapos ang mga karanasan nila. Pero hinding-hindi nila malilimutan ang minsang pagtanggi nila sa ginawang alok ng duwende. Hi Pinuno. Silent listener niyo po ako, pati yung mga kapatid ko at mga barkada ko. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Zoe. Nais ko po sanang ibahagi ang aking karanasan pagdating sa mga kababalaghan. Noong 2009 sa Barotac Viejo, Iloilo,
Isa kong mag-aaral sa isang paaralan sa Barotac. First year high school. Mula nung bata ako, nakakakita na ako ng mga di maipaliwanag na mga nilalang. Akala ko nga ay nababaliw na ako. Huwebes ng gabi. Napaginipan ko na ang aming paaralan ay isang sementeryo noon. Lahat ng mga kaklase ko nagsitago sa kanilang mga upuan at may dalawang nilalang ang nakatayo at nakatingin sa akin. Lumapit sila sa akin at may ibinigay na bulaklak ang batang lalaki na puro itim ang kulay ng kanyang balat. Kasama niya ang isang babaeng puro puti ang kulay ng balat. May sinabi sila sa akin, sabay abot ng bulaklak. Ibigay mo to sa agriculture teacher mo. At kung maaari, ay huwag niyong pasikatan ng araw. At tumingin sa akin yung babaeng nakaputi at umiiling-iling. Sinabi ko sa lalaking puro itim na ilagay lang ito sa mesa at ibibigay ko sa aking guro. At yun mismo ang ginawa niya at lahat ng mga bangkay ay bumalik sa kanilang libingan. Kinaumagahan, nag-aayos na ako para pumasok sa eskwela hanggang sa sumapit ang 2:00 ng hapon. Agriculture ang subject namin nung oras na yon. Para akong kinakabahan na ewan, hindi ko naiintindihan yung nararamdaman ko nung mga oras na yon. Parang ang bigat ng aking pakiramdam. Tinawag kami ng aming guro upang maglinis sa labas ng silid-aralan. Lumapit ako sa aking guro at nagpaalam na kung pwede sana ay sa loob ng silid-aralan lang ako maglilinis. Ngunit hindi ako pinayagan at di ko napigilang umiyak. Habang naglilinis kami, may narinig akong may nagsalita na ang sabi ay, "May naghihintay sa'yo sa putol na puno ng pilinat. May sasabihin daw siya." Ayokong sundin ang tinig na yon, pero kusang gumalaw ang aking mga paa patungo sa putol na puno. Pagkarating ko sa harap ng puno, may narinig akong tinig at ang sabi niya ay, "Tumingin ka sa itaas." Nang tumingala ako, nakita ko ang puting tela na nakalutang sa ere at dahan-dahan itong nagbubuo ng isang figura ng tao. Hindi ko makakalimutan ang kanyang muka. Maraming pulang ugat ang gumagapang sa kanyang mga mata. Hanggang leeg ang buhok nito at ang puti ng kanyang balat. At nakikita ko sa kanyang mga mata na may nais itong ipahiwatig sa akin. Bigla itong bumaba ng puno ng nakatuwad. Hindi ako makagalaw ng mga oras na yon. Nangingilid na ang aking mga luha. Gusto kong sumigaw ngunit walang lumalabas na tinig sa aking mga bibig. Nang bigla akong tinapik ng aking kaklase at bumalik na ako sa wisyo. Sinabi ko sa kanila yung mga nakita ko, ngunit hindi sila naniniwala sa akin. Pinaiwan ako ng aking guro at kinausap. Kung anuman ang iyong mga nakikita, wag na wag kang magpapakita ng takot sa kanila. Hindi lang ikaw yung pinaranas nila ng ganyan. Marami kayo. Lakasan mo lang ang loob mo at manalig sa Panginoon at magsabi ka rin kahit minsan o kapag kinakailangan ng mga masasakit na salita. Pwede mo silang murahin. Nang umuwi ako nung araw na yon, iniisip ko kung kanino ko sasabihin yung mga nakita ko. Sa lola ko ba? Sa nanay ko? O sa tiyuhin ko? Pero natatakot akong pagtawanan nila
at baka isipin nila na nababaliw na ako. Mas pinili ko na lang na wag sabihin sa kanila yung mga naranasan ko nung araw na yon. Kinagabihan, hindi ako makatulog sa kadahilan ng marami akong naririnig na ingay. Sunod-sunod yung mga gabing ganon ang pangyayari. Hanggang sa sumapit ang araw ng Lunes na kailangan kong mag-aral. Sa panahong yon, nag-iisa lamang ang palikuran ng aming eskwelahan. Sabay-sabay kaming magkakaklase ang pumunta sa palikuran. Pagdating doon, ako ang naunang gumamit ng palikuran. Nang matapos ako ay sumunod naman yung mga kaklase ko at ako yung naiwan sa labas na nagbabantay ng mga bag namin. Biglang nagpakita ang isang lalaking itim na matangkad na mabalahibo ang buong katawan at parang normal na tao lamang ang kanyang muka. Bigla niyang hinawakan ang dalawang braso ko. Sabay sabi ng, "Sumama ka sa akin. Gagawin kitang prinsesa at wala ka nang iisipin pa." Sa malumanay na tinig, naalala ko nung mga oras na yon, yung sinabi sa akin ng aking guro na magbitaw ako ng masasakit na salita sa kanya at bigla siyang nagalit sabay sabing, "Makukuha din kita." At bigla siyang naglaho. Noong sinabi ko to sa aking mga kasama, ayaw nilang maniwala noong una. Hanggang sa ipinakita ko ang bakas ng kanyang kamay sa aking mga braso. At bigla na lang silang naniwala. Hinila ko at kumaripas kami ng takbo papalayo sa palikuran. Sumapit ang araw ng Martes. Nakakatakot man ay pinilit ko pa ring pumasok. Habang naglalakad, napadaan kami sa isang punso. Napatigil ako at napayuko upang pumitas ng mga bulaklak nang bigla akong pinigilan ng aking mga kaklase at sinabing, "Bulag ka ba? Hindi naman bulaklak yan eh. Damo lang yan oh." Bigla akong natauhan nun at umalis. Pagka-uwi ko, hindi ko na natiis na itago ang mga naranasan ko at sinabi ko ito kaagad sa lola ko. Tinawagan ni lola si mama na kailangan akong dalhin sa albularyo. Kinaumagahan, pumunta kami sa paaralan para ipaalam ako sa aking mga guro. Nang araw ding yon, ay pumunta kaagad kami sa isang albularyo. Pagkadating namin doon, ay may ginagamot ito na matandang lalaki. At nag-uwi ka ng, "Tay, uunahin ko muna yung bata ah. Dahil hanggang dito sinusundan siya eh." Pinuno. Alam mo yung pakiramdam na tumatagos yung bawat titig ng manggagamot na parabang may iba siyang nakikita sa aking katauhan. Bawat salita niya ay tagos din. Binigyan niya ng isang kapirasong papel si mama at nakasulat doon ang kailangan niyang bilhin. Habang naglalakad si mama ay ang dami niyang naaalala na dapat bilhin. Pero nakakalimutan niya ang lahat ng bili ng albularyo. Hanggang sa napatingin siya sa papel at naalala niya ang kailangan niyang bilhin. Habang pabalik na siya sa bahay ng albularyo, kailangan niya munang tumawid sa daan. Ngunit ang mga sasakyan ay parami ng parami at halos hindi na makita ang kabila ng daan. Pinikit na lamang ni mama ang kanyang mga mata at tumawid sa daan ng diretsyo. Pagmulat niya, napatingin siya sa daan at doon niya nakita na wala kahit isang sasakyan ang dumaraan. Kinabahan siya at dali-daling tumakbo. Nang makarating siya ay natawa ang albularyo
sabay sabing, Pati ba naman ikaw ay pinaglalaroan nila? inumpisahan na ang panggagamot sa akin. At sa huli, pinakita niya sa amin kung ano ang nanggagambala sa akin. Ang sabi ng albularyo, ang babaeng puti ang tumutulong sa akin para hindi ako makuha ng lalaking itim. Binigyan ako ng proteksyon para hindi na sila makalapit sa akin at para maprotektahan ako sa anumang mga masasamang elemento. Maraming salamat, Pinuno. Sana ay mabasa mo ito. Hi, Pinuno. Ako nga pala si Kenneth. Isang masugid mong tagapakinig na nagnanais maibahagi ang kwento sa channel mo. Ang kwento kong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ko mismo ito noong mga panahong nasa edad 6 pa lang ako. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, nasa taong 1999 naganap ang pangyayaring ito. Noong mga panahong yon ay kasalukuyan kaming nakatira sa Samar. Mahirap pa ang aming pamumuhay sa Borongan, pero kahit na ganon ay masaya kong lumaki sa piling ng aking mga magulang kasama ang aking 7 kapatid. Ang aking tatay pala, Pinuno, ay isang mangunguha ng mga halaman sa gubat. Ibinibenta niya yon upang kahit papaano makatulong sa aming pamilya. Minsan naman ay tumutulong siya sa kanyang mga kakilala sa construction. Kapag wala na talagang mahanap na trabaho ang aming ama, ay namimingwit yon sa ilog para kahit papaano magkaroon kami ng pang-ulam. Minsan naman kapag merong anihan ay nakikigapas na rin ito para magkaroon kami ng pagkain sa bawat araw na dumaraan. Napakahirap talaga ng buhay namin noon, Pinuno. Kaya ngayong medyo maginhawa na ang aming pamumuhay, ay hindi ko pa rin nakakalimutan ang aral ng aking mga magulang na pahalagahan ang bawat pisong nasa bulsa. Umpisahan na natin ang kwento. Noong 6 na taong gulang pa lamang ako, ay mahilig na akong humuli ng kung ano-anong hayop. Kasama ko noon ang aking batang kapatid sa tuwing inuutusan kami ng aking ama na pakainin ang nag-iisa naming kalabaw na nasa bukid. Masaya naman kaming naghihintay na matapos kumain ang aming kalabaw. Marami rin kaming pinagkakaabalahan sa bukid noong mga bata pa kami. Kapag medyo mainit pa si haring araw, ay napapasilong kami sa isang puno na merong mga bungang prutas. Matapos naming sumilong, ay tutungo naman kami sa mga nagsisitaasang damo upang humanap ng mga gagamba. Nung araw na yon ay nakaligtaan namin ang takbo ng oras dahil sa pagkaaliw naming manguha ng mga gagamba. Uy, Marco! Hapon na. Uwi na tayo. Wika ko sa aking kapatid. Hindi naman ako pinakinggan ng aking kapatid. Gawa ng meron itong sinusunson na lawa ng gagamba. Nakatuon ang wisyo noon dito, kaya hindi ako napansin ito. Hindi na ako nakapagtiis noon, Pinuno. Kaya ang ginawa ko ay nilapitan ko na yon upang pagsabihan. Paglapit ko dito ay agad ko itong kinalabit at nagwika ng, Huy, Marco! Sabi ng uwi na tayo eh. Oo, kuya, sandali lang. Tigrehan to oh. Sagot naman ito sa akin. Wala na akong nagawa nung araw na yon kung hindi ang hintayin siyang makuha ang gagambang kanyang hinahanap. Nahanap niya naman to pero napakalalim na talaga ng gabi. Habang pababa kami ng bukid, ay merong kaming napapansing kakaiba sa paligid. Merong mga nagtatawanan sa mga puno, tapos merong mga nagpapatugtog ng mga instrumento.
Ang kalabaw naman namin noon, pinuno, ay halos hindi na mapakali. Dahil para bang meron din itong kinakatakutan sa lugar na yon. Umuungol yon sa bawat pagbaba nito sa bundok. Hanggang sa biglang nag-iba ang paligid nang meron kaming nakitang nagliliwanag na lugar di kalayuan sa bundok na yon. Maniwala ka o hindi, pinuno, kitang-kita ng dalawang mata ko ang isang syudad na merong napakaraming liwanag sa bawat gusali nito. Kitang-kita ng aking dalawang mata at saksing buhay ako magpahanggang sa ngayon sa aking mga nakita. Ang nakita ko noong mga oras na yon ay isang syudad na kilala bilang Biringan. Doon din ay nakita ko ang mga barkong ginto na parang meron itong ibinababang mga kagamitan sa lugar na yon. Meron din kaming nasisipat noong mga panahong yon na mga nilalang na naglalakad sa syudad na yon. Ang kapatid ko naman noong mga oras na yon ay halos hindi na makapagsalita dahil sa aming mga nasisilayan. Ang kalabaw naman namin, pinuno, ay halos hindi na makababa dahil parang nararamdaman ito na merong nag-aabang sa amin sa paanan ng bundok na kung saan naroroon kami. Napakalakas na din ng ungol ng kalabaw na yon na siyang ikinabahala ko ng husto. Ang pakiramdam ko noon, pinuno, ay parang yun na ang katapusan ng buhay ko. Hanggang sa dumating ang oras na merong kaming nasilayan na mga lumilipad na animoy eroplano sa himpapawid ng syudad na yon. Lumilipad ito pero wala yung mga elisi. Kahit ako, pinuno, ay hindi talaga makapaniwala sa aking mga nasilayan noong mga gabing yun. Maliban pa sa aming mga nasilayan, ay nagkaroon pa kami ng isang pagsubok sa bundok. Ang aming dinaraanan ay para bang gumagalaw ang mga puno rito. Halos hindi na makalakad ang kalabaw dahil maging ang hayop na yon ay nalilito sa aming dinaraanan. Meron na din kaming naaamoy na mga mababangong pabango at mga masasarap na pagkain. Uy, Marco! Baliktarin natin yung mga damit natin. Wika ko sa aking kapatid. Agad namang tinugon ng aking kapatid ang payo ko rito. Sabay naming ibinaliktad ang aming mga kasuotan upang hindi kami paglaruan sa lugar na yon. Nang nabaliktad na namin ang aming damit, ay doon na namin nakita ang daan papauwi. Habang naglalakad kami papauwi, ay marami kaming naririnig sa paligid. Mga pagbungkal sa lupa sa syudad na yon, pagdaan ng mga maraming sasakyan, pagbubusina, mga nag-uusap na nilalang, at marami pang iba. Halos ang kaganapan sa syudad ay nangyayari din sa lugar na yon. Iniwasan na namin itong tingnan habang kami ay naglalakad pababa ng bundok. Ang tanging tinitingnan ko na lamang noong mga panahong yon ay ang daanan namin pauwi. Sa awa naman ng Diyos, pinuno, ay ligtas kaming nakababa sa bundok na yon. Kasabay ng pagbaba namin ay ang pagkawala ng liwanag sa syudad na aming nasilayan. Bumalik yon sa pagiging isang malawak na kagubatan. Pagka-uwi namin sa bahay, ay agad naman naming pinagsabi ang aming mga naranasan. Sinasabi ko sa inyo noon pa na huwag kayong magpapagabi doon. Masyadong delikado. Wika ng aking ama. Galit na galit yon sa amin, pinuno, at binuhos nito ang kanyang galit sa aming mga dalang gagamba. Pinagpapatay niya ang mga yon sa harap naming dalawa ng kapatid ko. Magmula din nung gabing yon
ay hindi na kami pinayagan ng aming ama na bumalik sa bundok na yon. Hindi na din pinapunta ang aming kalabaw upang pakainin ito. Bagkus ay pinakuha na lang kami ng mga dayami upang hatiran yon sa kanyang pinagtaliang puno. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Sana po'y mapansin nyo ang kwento ko tungkol sa Biringan. Maraming salamat po, Pinuno. Hihintayin ko po ang storya ko sa channel mo. Magandang araw, Pinuno. Salamat po sa pagbabahagi ng aking kwento. Medyo marami pa kayong aabangan. Pero ngayon, ang kwento ko ay tungkol sa mga pangyayaring hanggang ngayon ay hindi ko maintindihan. Simulan na natin ang kwento. Maraming tao ang nagsasabi na nakita raw nila ako sa ibang lugar kahit na wala naman po talaga ako roon. Nakakapagtaka lang at sinasabi ng mga tao sa akin na akala ko naroon ka sa ganito pero naroon ka pala. O kaya naman, ang bilis mo naman maglakad. Paano kang nakarating dito? Kanina nakita kita doon eh. Minsan sinabi pa nila, akala ko may kausap ako kanina, pero umalis ka pala. Dahil dito, napagtanto ko na baka may nilalang na ginagaya ang anyo ko. Pero never ko pong nakita ang nilalang na ito. O mas kilala sa tawag na doppelganger. Naalala ko na yung kapitbahay namin, nagsabi na nakita raw ako sa banyo nila. Nagtaka ko kasi bihirang-bihira lang po ko pumunta sa bahay nila. At saka, ano naman ang gagawin ko sa banyo nila? Meron naman kaming sariling banyo. Ang nanay ko, madalas makakita ng doppelganger ko. Sinabi niya sa akin, akala niya naroon daw ako sa kusina o sa kwarto, tapos nasa ibang lugar pala. Tinanong ko kung ano ang ginagawa ng nilalang na yon. Ang sabi niya, normal lang na gawain, pero kapag tinawag mo ito, hindi ito lumilingon o nagsasalita. Maglalaho na lamang ito na parang namalikmata ka lang. Last year, inimbitahan ko ang mga classmate ko sa bahay namin. Pero lingid sa kaalaman ko na malakas ang kanilang senses at bukas ang third eye nila. Sinabi sa akin ng aking mga classmate na nakita raw nila ako sa labas ng bahay na nagse-cellphone, suot ang damit ko na pag-aari ko. Pero nung tinitigan nila ito, wala raw itong muka. Blurred ito. At kapag tinawag nila, hindi ito namamansin. Sabi pa nga ng isa kong kaibigan, maswerte ako dahil hindi ko nakita ng personal ang nilalang na ginagaya ako. Malas daw yun. Pero wala po talaga akong alam sa mga ganong klaseng nilalang. Mas naiintindihan ko ang mga elemental beings kesa sa mga doppelganger. Kaya naisip ko na baka may kinalaman ang mga naninirahang duwending puti sa bahay namin. Ang mga duwending puti na naninirahan sa amin ay isa raw pamilya. May ina, may ama, at may anak na babae. At ayon sa pagkakatanda ko, kaedad ko raw ang babae at ka-birthday ko rin. Hindi po ako sigurado. Pero tulad ng sinabi ko sa una kong kwento, never pa po akong nakakita ng kahit na anong espiritu, maliban na nga lang doon sa astral travel at meditation. Hindi ko po alam kung ano ang ginagawa ng mga duwending puti sa bahay namin. Sabi ng isang manggagamot, swerte daw ang mga ganoong nilalang pero hindi ko masasabi na swerte o malas kami. Pangkaraniwan lang.
Sinubukan kong mag-alay sa mga duwende. Baka sakaling tulungan nila kami. O kaya naman, kung sila yung nanggagaya sa akin, baka pwedeng tumigil na sila. Pero mukhang hindi nila ito tinanggap. Hanggang ngayon, Pinuno, nakikita pa rin ng nanay ko paminsan-minsan ang nilalang na nanggagaya sa akin. Hindi ko po alam kung mabuti o masama ba ang ganitong pangyayari. At wala rin naman po akong magawa. Pinuno, salamat po sa oportunidad na ibahagi ang mga kwento namin. Ang mga susunod kong kwento ay may true stories din. Pero mukha itong fiction dahil sa magbabahagi ako ng mga karanasan sa mundo ng mga elemento at sa iba't ibang dimensyon. At pagkatapos kong ibahagi ang true stories ko, baka ishare ko rin ang ilan sa aking mga past life visions. Yun lamang po, Pinuno. Hanggang sa muli. Ikalawang kwento. Magandang araw po sa iyo, Idol Pinuno. Itago mo ko sa pangalang RJ. Ang kwento ko ay karanasan namin mismo ng pinsan ko. Taong 2008, Tanay Rizal. Ako po ay isang blind at ang trabaho ko naman po ay massage therapy. Tanda ko pa ang lahat. 9 PM po yun. Nung may tumawag po sa akin para magpa-home service daw. Tamang-tama naman po dahil kailangan ko din naman ng perang pangdagdag ko sa aking bibilhin kinabukasan. Tinawag ko kaagad ang pinsan ko na si Marlon para samahan niya ako sa pag-home service. At pagpunta namin sa bahay nung tumawag sa akin, pagdating namin sa labas ng bahay, nagsabi kaagad si Marlon ng, "Ano ba yan, insan? Nakakatakot naman dito." Ang bahay daw po ay malaki, pero luma na. Kumatok na ang pinsan ko. Maya-maya lang ay may nagbukas na ng pintuan. Matandang babae po ang nagbukas. Nagsalita siya ng, "Pasok kayo." Hindi man lang siya nagtanong kung kami na ba ang tinawagan nila para magmassage. Pero parang hindi po kami makapasok dahil merong amoy yung bahay nila. Ang baho, parang bulok na patay. Pero wala naman po kaming magawa kundi ang pumasok. Pero hindi po kami nagpapahalata kasi nakakahiya naman po sa kanila. Habang nakaupo kami sa mahabang upuan, halos hindi rin kami makahinga dahil nga napakabaho. Nang bigla na lang may pumasok na isang matandang lalaki na galing yata sa likod ng bahay dahil may nakitang pintuan ang pinsan ko doon. Maya-maya pa ay nagsabi na yung matandang lalaki ng, Tara na, doon tayo sa itaas para magsimula na tayo. Sinabi din niya kay Marlon na maiwan siya sa baba. Sinabi niya ang mga salitang ito gamit ang mahina at nakakatakot na tinig. Dinagdag pa niya ang salita na mamaya na lang kami kakain. Yun na nga ang nangyari. Umakyat na kami nung matandang lalaki at pumasok kami sa, hindi ko alam kung kwarto ba yun, banyo o bodega. Paano ba naman kasi? Mas lalong lumala yung naaamoy kong mabaho. Pagpasok namin, nagsimula na kami at habang minamasahe ko po ang matanda, sinabi niya sa akin na wag ko na daw siyang lagyan ng daladala kong langis. Tama na daw po yung nasa kanyang katawan. Yung nasa katawan po niya, Pinuno, napakalapot, malagkit, tapos mabaho. Ganon na nga yung nangyari. Tuloy-tuloy lang po ako sa pagmamasahe ko. Nang bigla akong nakarinig ng parang hilik na may halo din itong parang tunog ng asong galit.
Nang bigla akong nagtaka kasi bakit nagkaroon ng ganun doon? Kasi nung nagsimula kami, wala naman akong nakakapang balahibo sa kanyang likod. Nung tanungin ko siya kung bakit nagkaganon, hindi ito sumagot. Bagkus bigla itong tumayo at nagalit. Bigla niya akong kinalmot sabay hawak sa dibdib ko. Parang hinihiwa niya ang balat ko. At dahil sa sobrang sakit po, napasigaw po ako ng sobrang lakas. Nang bigla na lang napabitaw yung matanda sa pagkakahawak niya sa akin. Dahil sinaksak pala ni Marlon ito sa kanyang tagiliran. Dahilan para mabitawan ako. At dali-dali niya akong hinila papalabas doon sa parang kwarto ba yun? Paglabas namin doon, bigla na lang pong may tumalon na malaking pusa. Sobrang itim daw po nun at nakalmot po si Marlon sa kanyang braso. Muli niyang sinaksak ito at mapalad naman po dahil inabutan niya ang tenga nito. Nakakakilabot ang sigaw ng pusa dahil tunog tao po ito. At nagmamadali po kaming lumabas at sumakay sa dala naming tricycle. Pagdating po namin sa bahay, sinamahan kami ng tatay niya para magpagamot. Pagdating po namin sa bahay ng manggagamot, agad naman niya kaming ginamot. At doon nga po namin nalaman na totoo po talaga ang mga aswang.